Pare, pato na nakata yung bata mo, hindi pa kakato. Lagyan mo sabi. Ay, hindi po ha. Sako yan po ha. Pare, alwa palaya ako. O nino? Ima ako. O bakit? Kulang dalarang baldog yung paliwagan. Pare ha. Wala ko sa yung bata. Pare, isip ko, wala mo palang bata. At ngayon, nandyan ka na.